So welcome back again sa another moto vlog videos natin mga paps. Ako nga po pala si CJ. Kung bago ka lang sa channel ko, subscribe ka na dyan sa subscribe button para updated ka sa mga bagong motorcycle videos natin mga paps. So for today's videos mga paps, mag-i-install tayo ng ating domino switch mga paps. Ito, makikita nyo itong dalawang to. Yan, papalitan natin siya ng domino switch mga paps. So ano ba ang kinagandahan ng domino switch mga paps? Yung domino switch is meron siyang sariling switch ng headlight. Kasi itong MIUI 125 is wala siyang sariling headlight switch, kaya maganda siya. Dito yung switch niya, mamaya makikita nyo. And then meron din siyang sariling hazard. Yan. Kung itong MIUI 125 is ano lang, flasher lang, yun, pwede tayo maglagay ng hazard mga paps. Yun. Then meron din siyang kill switch. Pero yung kill switch hindi ko na siya gagamitin. Bale, kung maglalagay ako ng extra na ilaw or in the near future, kung ano man gusto kong ilagay, lalagay natin. So simulan na natin mga paps. Ipapark lang natin to. So unbox muna natin itong domino switch na in-order natin galing Lazada mga paps. So ayun, Lazada. So kung gusto ko nyo mag-order, lalagay ko na lang sa link description below yung ito, kung saan ko siya nabili. Lalagay ko na lang yung link nila sa description. So ito yung isang domino switch. Ito yung nasa may flasher, may low beam and high beam siya, tapos busina. Ayan. So ito yun, mapapansin nyo may triangle dito mga paps sa inyong hazard. So pag nag left ay right and left kayo, magha-hazard siya. And then kung gusto nyo lang mag flasher lang, left part, tapos switch sa gitna, and then right, switch sa gitna mga paps. So yun, tapos na tayo dito. So ito yung mga socket ng mga paps, tatlo yan. Di naman kayo malilito dito kasi kakulay niya yun dun sa stock mga paps. So mamaya tuturo ko kung paano i-wire to mga paps. So dito na tayo sa isa. Dito naman sa isa, ito yung sinasabi ko mga paps. Meron siyang starter. Pwede kayong maglagay ng headlight or park light na switch. Dito pwede. Tapos kill switch. Pero hindi ko nagagamitin itong kill switch mga paps. Ayan. Gagamitin ko siya sa busina. Ayan. So simulan na natin yung pagkabit nito mga paps. Punta na tayo sa motor. Ayan. So para malagay natin yung domino switch mga paps, tatanggalin lang natin itong rings ng ulo niya, tsaka dito sa may katawan niya, sa may headlight. So sa mga nanonood ng videos ko, madali lang yung pagtanggalin yan. So tanggalin na natin mga paps. So yung mga paps, natanggal ko yung mga tornilyo. Sabihin ko lang yung mga tornilyo nito para mabilis lang. Isa dito, isa rin dito, tapos magkabilaan yan dito, tsaka dito. Tapos meron to dito sa dalawang baba. Ayan. Tapos ayan, dito mga paps, ayan, tornilyo ng tornilyo. Yan, yun lang yung mga tatanggalin nyo para matanggal nyo itong fairing sa taas, tsaka yung flairings dito sa may headlight mga paps. So tanggalin ko lang siya. So mga paps, ayan, tatanggalin lang natin itong dalawang tornilyo dito na nakaklam. Ayan, meron din dito sa baba para matanggal natin itong pinaka switch nya mga paps. Yun. So dun sa last video natin naglagay tayo nitong headlight switch. So tatanggalin na natin din to mga paps. Papalitan din natin to. So tanggalin lang natin itong dalawang tornilyo dito mga paps. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town.
tanggalin lang natin itong mga socket. Ayan, ito. Tapos ito. Tsaka ito. Kasi nakakonect siya dito sa switch natin. Para may lagay natin yung domino switch mga paps. So tanggalin lang natin to. Yung may mga lock yan mga paps. Press nyo lang ng pababa. Tapos hugutin nyo lang siya. So ito yung socket nung sa may switch natin mga paps. Tanggalin lang natin yan mga paps. Tapos tuturuan ko kayo kung paano siya ikabit ulit mga paps. Ay mga paps, natanggalan natin siya. So papalit lang natin yung domino switch. So mga paps, makapansin nyo magkaiba tong domino switch tsaka yung stock switch. So ang kailangan natin gawin mga paps, mag re-rewiring tayo para maging plug and play lang mga paps. So yon, gugupitin lang natin itong stock na to mga paps, tsaka itong dalawang green and yellow. Hindi naman kayo malilito mga paps kasi same color lang naman yung sa domino switch mga paps. Ayan, magaling talaga yung pagkakagawa ng domino switch, pares ng kulay. So puputulin ko lang ito mga paps. Kunwari itong pink, connect lang natin dito sa pink. Tapos yung black, connect lang natin dito sa black. Puputulin rin natin itong mga nasa domino switch mga paps. So simulan na natin yung pagre-rewiring mga paps. So ito yung stock mga paps, puputulin lang natin ito sa gitna. Ayan. Tapos i-wire natin. Ito yung stock mga paps, ayan, naputol na. Tapos ito yung mga wire nung sa stock mga paps. So isa-isayin lang natin to sa domino switch mga paps. Dito muna tayo dito sa may pink tsaka black mga paps. So kuhanin lang natin tong pink tsaka tong black. So, i-connect ko lang itong dalawa to. So, ayan mga paps, na-connect na natin itong pink tsaka black wire. Ayan, focus lang natin. Mga paps. Pink tsaka black wire. Ayan. So swingable tube lang natin para nakasealed yung wire. Tapos mga paps, ayan, susunod naman natin tong nasa red na socket mga paps. Kukonect natin dito sa blue black wire. Ayan, may stripe siya ng blue. Ito yung nasa gitna yun. Tapos dito sa dalawang yellow tsaka green. Ayan, magkakulay naman siya mga paps. Di naman kayo malilito. So connect ko lang mga paps. So yun mga paps, tinanggal ko, pinutol ko to socket na to dito sa domino switch, and then kinonect ko siya dito. Ayan, dun sa stock para plug and play na lang. Green and yellow. Tapos itong sa socket, yung nasa gitna niya is blue na may stripes na black. So yung blue na stripes na blacks, dito ko siya kinonect dun sa stock din na may blue stripes na black. Di naman kayo malilito mga paps kasi pare-pares lang naman ng wiring yan mga paps. So dito na tayo sa isang socket ng domino. Cut ulit natin ito mga paps. Tapos dito sa tatlo, same lang na color din to, ayan o. Green, light brown, tsaka dark brown. Ganon din yung nasa may domino switch. Ito siya, green, light brown, tsaka dark brown. So i-connect ulit natin siya. Ito yung mga kinonect ko na kanina mga paps, yung pink, black, ayan, pares naman na pares na kulay. Yung blue na may stripes na blacks, tsaka yellow and green. So kukonek lang natin itong tatlo mga paps. So ayan mga paps, tapos na tayo sa pag-rewiring ng ating domino switch. Ayan, ayan yung ating domino switch. So plug and play na lang tayo niyan mga paps. So ilalagay lang natin itong socket na to dito. Tapos tong green and yellow is dito sa dalawa. So lalagay ko muna yung domino switch natin dito. Ayan mga paps.
So yan, lagay na natin. So mga paps, ayan, plug and play na lang natin to mga paps. Ayan, itong socket na to, plug na lang natin to dito. Yan. So ayan mga paps, okay na. So kung napapansin nyo, tinanggal ko na yung dati nating switch dito kasi yung linya nun, ito, yan, yung dalawang switch na yan ilalagay natin dun sa isang domino switch mga paps dito. So tatanggalin din natin ito mga paps. Ayan yung tornilyo nya dito lang sa taas. So yun mga paps, tatanggalin lang natin yung switch na ang stock, then plug and play lang naman dun mga paps. Yung lilinyan lang naman natin is yung dating switch natin dun sa headlight mga paps. So tinanggal ko na yung tornilyo nito mga paps. So yung tatanggalin lang natin dito mga paps is itong white na socket mga paps. Hugot, ipupush nyo lang ito pababa, and then hilahin nyo lang para mapalitan natin doon sa domino switch. Ganon din yung sa domino switch mga paps, yung white lang din yung ipapalit natin. So tanggalin ko lang to mga paps. So yung mga paps, nalagay na natin tong socket na to. Babalik lang natin tong domino switch. Tapos tuturuan ko kayo kung paano i-wiring itong switch na mga paps. Yung switch na yan, tuturuan ko kung paano nyo siya i-wire. Tapos ito, balik lang natin ito mga paps. So ayun siya mga paps. So ito yung socket kanina na pinalitan natin. Babalik lang natin to dito sa dati. Ayan. Dito. Ayan mga paps. So kung naguguluhan kayo kung para saan tong dalawa, extra switch sila mga paps. So itong switch na to nandito is para sa switch sa ilaw mga paps. Kung gusto nyo nakapatay yung ilaw nyo. So gagamitin natin siya mga paps. Kakat ko lang tong wire dito. Ayan. Para hindi kayo malito, yung yellow sa yellow na. Tapos yung red dito sa blue na. Tapos i-connect natin. Kung mapapansin nyo, may nakaabang na ako dito dun sa dati kong video na naglagay tayo ng switch dito. Kung gusto nyo mapanood yon, panoorin nyo lang para hindi ko na i-review ito ulit. So itong yellow mga paps, connect lang natin dito sa yellow. Tapos tong red dito sa blue. Sa may araro niyo mga paps, para malagyan natin ng hazard switch para dun sa domino mga paps. So tanggalin lang natin to.
So tatanggalin lang natin tong flasher relay niya mga paps, kasi lalagyan natin siya ng hazard switch. So ito yung flasher relay na pwedeng pang LEDs. Ito siya mga paps. Papalit lang natin to kasi hindi to uubra sa hazard switch. Ayan. Ayan mga paps. So yan, pag natanggal na, ito na yung i-plug natin. Hindi naman kayo malilito dyan mga paps, hindi siya pwedeng ibaliktad kasi naka-L siya. So yun mga paps, nailagay ko na itong flasher relay. Pwede na siya mag-hazard switch kasi naka-built-in na yung hazard switch dun sa domino switch. So balik lang natin itong flarings mga paps. So yun mga paps, tapos na natin na ikabit yung domino switch, ating domino switch. Ayan. So ayan, kill switch. Dito sa kill switch, ginawa ko dito is ginawa ko siyang kill switch ng horn para kapag mag-horn siya, kung gusto niyang isang horn lang gumana, yun, pwede siya. Tapos ilaw, ignition. Dito naman sa kabila is low beam, high beam, tapos flasher, and then hazard. Kung gusto niyo mag-hazard, left and right lang, mag-hazard siya, and then press nyo siya. Kung gusto niyo ng right lang, ayan, right lang, and then push nyo sa gitna. Gusto nyo left lang, left. Pag papatay nyo is push nyo pag gitna. Ayan. So balik lang natin tong flarings na mga paps, and then testing natin kung gumagana yung lahat ng pinagkakabit natin dyan. Kung gumana yung domino switch mga paps. So babalik lang natin in 3, 2, 1. Boom! So yun, nabalik na natin mga paps yung ating flarings. So tetest muna natin yung ating domino switch kung gumagana. Yan, switch on muna natin mga paps. Ayan. So